dito sa Kitchener. At saka ano, lalong-lalo na diyan sa ano, sa Pilipinas. O sa lugar mo? Oo, sa Digos. Galing dyan din si ano, si Ed Bungoton. Ano, shoutout na pala sa Ayan. Sige, siya po mo. ano, sa ating dyan sa slaughterhouse sa Digos, no, si Sir Rodolfo Loloy Himalay. Sir, nandito na yung pinakapugi mo, ano, kaibigan. Si Ed Bungoton. At saka kay Doc Fermin Biralio. Doc, shoutout. Ayan. So, yung mga tropa sa PGBI Toronto, ano yun, Vice? Tuloy, kanyo na, ikaw na bahala yun. Sila si Sergeant, ano? Oh, shoutout na pala kay Sergeant Philip Chan. Oo. Sir, Ayan, Kita tayo, nakita tayo sa ano, sa Obisay. August 8. Pasensya na kayo sa Tagalog namin kasi Oh, medyo matigas. matigas. Oo. Pero, ano kaya kung Oo. mag-English na lang kayo tayo? Ha? Ha? Much better talking about By the way, By the way. English pa nga. English pa. Sampul, doon sila yung baon ko English. Oo. Hindi sila pang Obisay. Kaya kami nagtatagalog para yung mga kaibigan natin na Tagalog makaintindi. Yes, kasi nga, pinupost namin to sa mga group like Slashers, Butchers Guide, at saka yung mga kapatid natin mga Tagalog, ano, mga subscribers, ano, Vice, ano? Oo. Oh, ano? Yung sa atin na paalala lang pala, no? Oh. Hindi to na, Oh. hindi lang Bisaya, pati yung mga kaibigan natin na Tagalog. Ayan. Pero yung Bisaya lang yung nagano na Organize. Oo, organize. Ayan. Pero by the way Oh, English ha? Oh. as what I have said, Oh. ako lang din sa mga Bisaya kay Ah. dili sa Canada. Kita. Kay dili mo sa Canada, dili ta puro lang trabaho. O sa Tagalog pa, hindi puro trabaho lang dito. Oh. Dapat din bigyan natin yung oras yung sarili natin, Stress reliever ba? stress reliever. Kasi baka pag kaintindi ng iba, group bigay ng inspirasyon sa bawat Pilipino, no? Oh, mga impormasyon, ano? Mga impormasyon na anong dapat nang gawin para makapunta rin dito, no? Sabi, iwas ang ukin din. Oh. Binigyan ni Presidente, oh. Dito, no? Balik tayo, no? Oh. Hindi puro trabaho dito. Kailangan din natin bigyan ng sarili natin. Bigyan natin ng shout out nga pala sa asawa ko dyan, no? Ayan, naman. Full support. Support. Si Gini kanya. Ayan. Grabe kanyang move on. Oo. Pero kung pwede pa lang daw i-click ng 10 beses ang subscribe. Oh. Dalawahin ko kaya pag-subscribe. Hindi kasi pag nagdalawa mo, Wala na yun. Out na yun. Oo. Sabi ko, isa lang. Sabi, heart na. Hard na. Grabe. Full support talaga yung asawa ko. At sa mga kapatid ko dyan, no? Pablo, no? Anak, kasi nag-isa mong unika ikaw. At saka sa anak ko na si Laika, stay put muna kayo dyan. Kasi, malapit na. si Papa nyo dito. Oo. Artistahin, ha? Grabe kami mga katropa, no? Mga kabutsir sa nasong Pilipinas or diri sa buong mundo, no? Oh, yan. Lalong-lalo na dyan sa Pilipinas. Invite sila, Ito subscribe. yung wala kaming ibang bisyo, wala kaming ibang libangan. Kundi nakita-kita kasi yung mga Bisaya dito. John Edward, no? John Edward Onyo. Usa ni siya ka tigpama ba no sa radyo po ni siya mo ning super radyo. Nasa Davao ni siya. Daghang salamat bitaw sa kanano nga dili kay namo ituon nato ni Bilib ni Nalingaw. Sa ating kahit kunting video. Kasi lang. At hindi rin mawala yung yung mga haters, diba? Meron din yun. Normal yan. Normal yun kasi sa mga haters din, at sa mga bashers dyan. Maraming salamat talaga. Dahil kayo yung kayo yung mga Ricardo. Yung gusto na video na ito. Dahil din sa inyo. Yan. Sa Bisaya pa, mga lamas sila ba? Lamas. Kung walang Ricardo sa ulam, hindi masarap. Inspiration natin sila. Pero God bless sa mga taong na hindi talaga natin may iwasan na nagagalit, ganyan.
may sinasabi. Oh, kasi sa pagmumukha pa lang natin, parang nagagalit na sila, oh. Nagagalit na sila, ganyan, ano, pero at least, ano, ang mga tropa natin dito, Bisaya. mga Bisaya, oh. Yan. Ah, Sabihin mo, i-subscribe ang ating oh, subscribe nga pala, yan, ito slow na oh, pag napindot yan, Oh, yun na yun. okay na yan. Oo. Ang sabi dito, walang paramihan kami ng subscribers, ganyan, hindi kami ganyan. At saka sa mga comments, ganyan. Sa amin lang, may labas namin yung totoo talaga dito sa Canada, no? Tama. Oo, ganyan. Magiging Edward Hunyo. Don't forget to like, subscribe, Oh, so, and click the button. click the button. Sa mga taga-slaughter na yun, Digo Slaughterhouse, Tagum Slaughterhouse, sa Tanang Slaughterhouse, nga gusto magpagawas din Canada or Australia. Thank you very much. Dagang salamat, maraming salamat, and God bless. Yun! Oh, yun oh! You know! Yung mga katropa, si Vice President Carlos. Siya yung talagang side by side kay Presidente Gusto sa Berhel. ako kadali. Kaya din, mayroon sila. Kasi wala kami magawa dito eh. Kasi pag araw ng trabaho, Seryoso. seryoso talaga. Trabaho talaga yan. Oo. Oo. Karate talaga yan. Yan talaga. Kaya, wag stipot lang kayo dyan. Salamat Vice Vice Carlos kanya. Mga Repapips. This coming Saturday, no? Mag-uban ang Hukong Bisaya na mga bisita invited. Na-reserve na ang pavilion. Na-reserve na rin.